Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm Andy's Vlog. Ito ho. Napakainit muli nitong ating tatalakayin. Ipiplay ko ho ang video na yan. Alam niyo ho ba? Ang laman ng video na yan ay ika nga po ay Congressman Tevez. Ginawang santo, sinasamba diyan sa Negros. Hindi po ito fake news. Yan o ang katunayan, ang resibo sa video na yan. Ipiplay ko ho. Paano siya naging santo at sinasamba nga bilang isang santo? Yan o ang ating tatalakayin, mga kandis. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo, please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Shoutout po muna sa lahat sa aking lahat na mabait na subscribers, sa lahat pong hindi nag-skip ng ads, sa lahat po na nagtatsaga nanonood dito sa maliit ko pa na YouTube channel, maraming salamat po sa inyo. Okay, bago po natin i-play ang video na yan, ay counting ika nga po ay paliwanag lang po. Hindi po tayo nagpapakalat ng fake news. Kung ano man ho ang narinig nyo sa akin, ay pawang karagdagang public opinion po yun na ika nga po related diyan ho sa rolling ng video ko na pinapakita ko po sa inyo. Paliwanag lang po yun. Mas mabuti po tayo ay nagkakaintindihan. Okay, heto ho. Paano naging santo? Itong ika nga po'y si Congressman Tevez. Diyan sa Negros. Pag sinabing santo, ikaw ang sinasamba. Sinasamba kita. Ay, I'm very sorry. Napakanta ko. Pag sinabing santo, luluhodan ka para ikaw ay sambahin. Ano ang nangyari? Ito mga kandis, panoorin po natin ang video na ito. Patapusin po natin ang ikangaya hanggang dulo at ang masaksihan nyo. At malaman nyo ho, kung ano itong ika nga po ay pagiging santo, sinamba. Ito si Congressman Tevez Diaz sa Negros. At pagkatapos nyo pong mapanood, ay pwede ho kayong magbigay ng inyong public opinion diyan sa comment section. At yan po ay buong puso ko hong ire-respeto. Samahan nyo po akong panoorin, mga kandis. Heta pa. Thank you, Mayor. Suporta kami sa likod nyo kami. Kasi nafe-feel nila na gusto namin ng matiwasay at walang patayan at walang nag-Diyos-Diyosan na lugar. And it so happened, Tevez is more than God. Sa paningin nila, more than God sila dito sa Negros Oriental. Kaya nafe-feel nila. Wala kami pakialam sa, ano ba yung mga kumikinikita ng mga vlogger, mga ganyan? Hindi kami vlogger. Wala kami pakialam sa mga kita-kita dyan. Kung may kumikita dito, salamat kung may kita sa mga IT na yun namin, mga ano namin dito. Diba? Pero sa mga nag-pick up ng mga lines namin at saka sa live namin, kung sino nag-pick up, thank you very much because you help us to spread it at para umaabot at umaabot naman talaga sa lahat ng mga tao sa national. When they say, I'm a smuggler like that, ilang beses na pinangalanan ng Senate hearing, iba-ibang administrasyon, kung sino ang mga smuggler sa Pilipinas, never kayo naka-heard ng Mayor Fritz Diaz. Di ba? Never kayo maka-heard. Wala kayong narinig na ganun ang pamumuhay natin. On drugs, never kayong narinig na sinabi ni President Rodrigo Duterte yun. Lahat ginagawa nila pero never. Yung mga gawa video-video, never. Sabi ko nga, mag-resign ako pag sinabi yun. Ang sinabi ni Presidente, si Mayor Maki, kanya Maki, na tao ng mga Tevez. Yun ang sinabi ni Presidente. We will get that clip and we will post it in our page. Yun ang sinabi. Walang Mayor Fritz Diaz kasi
Mahirap lang kami dati, hindi kami sanay kumikita ng pera na illegal. Pero proud kami kasi kahit ganito yung status namin, hindi kami tulad ng ibang politiko, example dito sa Shaton, na ang ginawang santo nila, itong mga Teves, kasi they are after the money of Teves, the protection of Teves, and they are after sa pag-a-abuse ng mga Teves, na sabihin yung mga voters sa Shaton, pag hindi kayo nag-vote sa amin, patay kayo sa mga Teves. They are like, these politicians in Shaton are exactly the new parasites of this time. Itong millennium na to, ito yung mga parasites. Ito yung magchuchuchuchu sa mga Teves. Parang daming mamatay. Di ba? So, hindi lang dito sa Shaton yan. Sa Santa Bayabas, I will not name names now, pero sa susunod kong live, ininames ko. Sabihin ko na yung mga names. Kasi, baka masabi namin sa Senate hearing to. Pero we will not go into the detail of killing because nasa court na yon. So, ang sabihin lang namin, ang direction namin sa Senate hearing, itong pag-control ng mga Teves sa mga tao na wala ng right yung mga tao na mabuhay, wala ng right yung mga tao na pumili, wala ng mga right ang mga tao to choose what they want. At they are always afraid kung Teves na magsabi, takot na tong mga tao because talaga namang 100% pinapapatay at marami nang namamatay. Okay, alright. Tiyan ho. Napakaliwanag naman ng ika nga po ay napanood nyo. Nasalaysay nitong si Mayor Preach. Mayor Preach, shout out sa iyo. Maraming maraming salamat. Paintulod sa paggamit nitong iyong video. Okay. Santong kabayo natatawa ako. Ayan o, kakaiba itong santong ito. Itong santong ito, kapag hindi mo sinamba, ay kangay, gaganyanin ka. Matindi ito. Di umano, according po dito kay Mayor Preach, ay 100%. Nandiyan o, narinig niyo at napanood, 100%. Ay pinapapas lang di umano nito si Teves. Kawawa itong ating kapwa diyan sa ni Cruz. Walang karapatang mabuhay. Walang karapatang pumili ng gusto nila. Makakapili man sila ng gusto nila ay labag sa kanilang kalooban, sapagkat kapag hindi ka sumunod di umano sa kagustuhan nitong si Teves, ay talagang ipapapas lang ka. Di umano, according ho dito kay Mayor Preach. Hindi ho ako ang may sabi. Yan ba ang isang santo? Santong kabayo, natatawa ako. Ano na? Mga Kandes, mahal kong netizens, napanood nyo naman ang video na yan. Sa palagay nyo ho ba? Itong ika nga po kaso ni Teves ay inosente siya. Sapagkat ayon sa kampo ni Teves ay inosente itong si Teves. Tagbigyan po natin ang survey na ito. Survey po natin dito sa kampo ni Teves na daw di umano ay inosente itong pamilya Teves, si Congressman Teves. Kailangan ko po ang inyong opinion. Naniniwala ho ba kayo na itong si Congressman Teves ay inosente at walang kinalaman sa kanyang binibintang na lahat ng patayan na naganap diyan sa Negros, lalong-lalo na dito kay Governor Degamo, wala lahat siyang kinalaman? Kung naniniwala po kayo o hindi,
open po ang ating comment section. Mag-iwan lang po kayo diyan ng inyong public opinion. Yan ay buong puso kung irerespeto kung ano man ang inyong gustong iparating. Okay mga kandes, sana ho ay nakuha nyo aking punto di vista. Muli po, disclaimer, hindi ho tayo nagpapakalat ng fake news. Kung ano man ang inyong narinig sa akin, ayan po ay pawang aking public opinion. According ho diyan sa rolling ng video na pinapakita ko po sa inyo. Sana po ay maunawaan nyo. Sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe sa aking maliit pa na YouTube channel, please subscribe, sabay po natin i-like ang video na ito. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye!